you organize your ideas. That's because the goal in the Department of Education when you are doing interview is that you have the problem, and when you have the problem, and of course you want to give the solution to that, right? Because that's really impacted to you as a person, as a teacher. It only means that you are capable enough and you can produce output and you can produce result as well, because that is the expectation of the Department of Education when you are a teacher, that you can be able and you have a capacity to solve a certain problem. Okay, let me begin with the first letter of the star, that is letter S. Okay, letter S, as what I have mentioned earlier, that is what we call situation. Okay, when we answer a certain interview or behavioral question, so we need to begin with by giving a situation. Okay, for example, situation when you are being asked on what you have done as a private school teacher. So maybe you will cite a situation. For example, the situation is when you were assigned as a private school teacher, okay, in a certain private school, of course. Okay, so you want to give the situation. So that is situation. All you have to do to describe the situation, okay, what kind of situation and that you have encountered before. The next part is T, stands for task. Okay, so going back to the situation, in that situation, what kind of task that you have accomplished, and you need to be specific with that kind of task. Okay, for example, that task you were assigned as a grade 5 teacher or in this subject, so that is a task. All you have to do is just impart something, impart knowledge, okay, as your task, no? And another example is when you were assigned as an ICT teacher, so on and so forth. Those are the tasks, and maybe you're gonna explain your task, specific roles that you have as the ICT teacher. Okay, that's a task. Okay, and for instance, you have a problem with that kind of task, and you need to mention it also. What kind of problem that you have encountered when you were an ICT teacher, so that in the action part later on, so you will have something to be solved. Okay, so going further, so after S, situation, and followed by T, that is task, and the next one is action. As what I have mentioned earlier, we have the problem in the task area, right? In the letter T, which is task. So we have problem with that, and this time maybe we're gonna stipulate the specific action that we did in order to give solution to that problem. For instance, you have encountered about the problem in the ICT. Okay, for instance, some of the students, they don't have to use the keyboard. They don't know how to do the typing test. Of course, that is one of the problem. They are very slow in terms of typing, okay, typing words. So that is one of the problem they encountered in the task area. Now, what will be the action that you will do? So maybe you will have different activities, no? Just like typing tests in order to test their ability, and when they are slow, maybe through that activities, they will be improved as well. Maybe every day you will be indicating that every day you will do the task in order to make the typing fast, okay? Because that is one of your goals. That is one of the problems that you have encountered while teaching in the ICT as a teacher, right? Yes. Okay, so every day or daily you will allow them to do the typing test in order for them to be improved, right? Okay, that's the action that you do or you did. The next one is result, right? So this is the most important stage of the STAR. So after all the situation, the task, and action, now what is the result of that intervention that you have done? Okay, what is the result? So maybe after a week, after a month, okay, so what you have done. So based on the performance of the learners, are they improved? Based on the performance of the learners, or based on the problem, they have improved in terms of the typing activities. Are they remain slow in terms of typing, or are they fast in terms of typing, of course? Okay, so through that, okay, if we gonna track the progress, so we can say that if the teacher got the good result, of course you can say, wow, this is a good teacher, by just narrating in the interview, having the STAR method as your strategy in answering the question. That's how important it is. So me, as an interviewer, maybe can have, wow,
this is a very good accomplishment, mom. From that method, you will realize that the teacher is performing because he or she knew already how to attack a certain problem by having the problem and then by having an action and of course the target one, and that is accomplishment or the result. Okay, so that's it. I hope you got what I'm trying to say. So that is only one of the guides or the methods that we utilize in the Department of Education when we are answering a situational problem. So that would be all. Thank you. I guess except if you have any question aside from that. Sir, how Yes. wait? How about in agriculture, sir? How can we relate the star in the agriculture, sir? Yeah, the STAR method is applicable in all professions, in all fields. Especially in the Department of Education, it would be really applicable. Why? It's because in agriculture, we have a lot of problems, especially nowadays that our learners are not, they are not fan of agriculture. Now, if I have to courses that I'm gonna offer, and I'm gonna ask one learner, maybe they will not gonna choose agriculture, right? So they will choose ICT if that is the pair of the first course that I'm gonna tell that certain learner. So they're gonna choose ICT. So with that, maybe you're gonna cite the situation just like most of the learners, they don't like agriculture, of course. They prefer something outside agriculture, just like ICT, education, and commerce, so on and so forth. So that is one of the problems that we really encountered as a teachers in agriculture. That is the situation. Now, let's proceed to what we call task. Your task as a teacher in agriculture is to motivate these learners to love agriculture. How can we motivate them? Of course, by having the intervention in order for them, okay, to love agriculture. And that is your situation, and that is the task already, that you will motivate the learners to love agriculture. Now, what is your action? Your action should be since our learners, they have been exposed with the traditional kinds of agriculture, especially about their mother, about their father and parents, the way agriculture being done in Barangay San Jose, just like utilizing the Carabao and Arado. I'm not sure about that term, but that is Arado. We are plowing the field. So that's why we cannot blame the learners if they don't like agriculture. It's because of the traditional way and what they have observed with their parents as well. So now, my action should be maybe my intervention. In other words, maybe I'm gonna employ some modern things in attacking agriculture, teaching agriculture. Maybe I'm gonna expose some learners in terms of innovation, just like having the activity like hydroponics or something that is very new to them. Maybe they have seen it in the television, but not in a practical way, or in what we call the physical, just like they will encounter in the school. Okay, so as a teacher, that kind of innovation is not good. Maybe having the what does it call, sir? Yung ano sinabi ko kanina? Hydroponics. Yeah, hydroponics, because that is new to them. That's one intervention. Modern. And of course, though, by seeing that, learners will be amazed. It's because that is new to them. Okay, that is new to them kind of method in agriculture. So instead of doing the same thing over and over again, just like having the Carabao and plowing the field, so those things are not new to them. Okay, those things are very they don't like it actually. It's because those are the activities being done by their parents already. So all we have to do as teacher, having that intervention or innovation that we can do, we can attend some contests in the city, just like having the Pasiklaban, so on and so forth. That will really motivate them. Those are the two activities that maybe I can think right now that can motivate our learners by participating in activities that will motivate them. Actually, agriculture is not like just like plowing, is not like that, but it's more innovation. That is more on innovation rather, right? So the next step is the outcome or the result. So with that, through your activity, the activities you have given to the learners, you will assess the result. Okay, maybe if their desire changed already. So if they will not choose the ICT anymore over agriculture, so if they will be choosing agriculture for the second time, so maybe your
strategy is effective already. So you have the good result already. So through that, so the interviewer would realize that before, some of the learners in Dato Bibato National High School, specifically here in Barangay San Jose, they don't like agriculture before. But as a result of your motivation and strategy and innovation, of course, at the end of that, your learners already love agriculture. And as the result also, we have the increase in enrollment in grade 11 and grade 12 in agriculture. Instead of offering UMS here, so what is the basis why we offer agriculture? It's because based on the depend order that we teachers, we should base our what we call that offering in our community. What is the in the community of Barangay San Jose? Of course, agriculture. We don't have any ICT here. We don't have humanities here. That's why we don't have offer humanities and of course ICT. It's because Barangay San Jose is more in agriculture. So with that, so maybe as a teacher, we have innovation and so that you would have a good result. Thank you, Sir Dre. So in short, that kind of method is applicable in all profession. When they say all, lahat po. Okay? In all profession, may teacher, or educator, something like that, agriculture, embalmer, and the rest. So thank you. So do you have any questions, sir? Thank you, sir. Yes, how about sir? sir? Hopefully, makatulong ito sa lahat ng mga nag-apply sa DepEd. And yes, good job, sir. Thank you, Good sir. job. Please forgive me because it Okay, so good morning everyone. So may courtesy and respect at Pinag-Tutor Sir Michael Amon, Sir Joel Bulibuan, and to our academic head, Ma'am Faye Katrina, and our co-teacher, Sir Dian Guzman, to the dear parents and Ma'am, so good morning, and to all the learners. So I would like to introduce my advisee. So with their research title, Live Experiences of Agriculture Teachers. So kami buntag ilang i-share kung sa mga experiences sa mga agriculture teachers, especially dito sa Dato sa National High School. So with that, I would like to give the floor to them. Kilala mo. Good morning to everyone. Before we start, kami sa mag-ampod ka. Hindi mo ugad ng hapsay ang mga defense ka. Thank you, Lord. Hindi hatag ka ng mo, Lord, yung favor, O Lord. Kung araw mo kung pagulog ka, yung Lord, yung nakabog mo sa inyo, Lord, yung kauban ka, O God. Ugam kang pasalamatan, Lord. Para nang mo himulog, God, na ikaw, Lord, yung dia o magkakatag unay, sinistan mo. Ugam pasalamatan, Lord, ang karang-karang naman kami. In Jesus' name, Amen. And now, let's start. Good morning, everyone. My name is Grace Lynn Chocilo, and this is our title gathered with my groupmates, Rochelle Tabaldo and Jervin Bulatao, with the title of Live Experiences of Agriculture Teachers. And now let's proceed to the statement of the problem. Ang statement of the problem po, ito po ay naglalaman ng tatlong bahagi. Ito po is, first is what are the challenges encountered by the agriculture teachers, and the second is what are the coping mechanisms they employed, and the last is insight. What are the challenges encountered is, ito po is yung mga problema na kanilang kinakaharap or kanilang kinakaharap sa kanilang pagtuturo. And then, what are the coping mechanisms? Ito po is yung, ano yung mga strategies na kanilang ginamit or ginawa sa kanilang mga problema para masolusyonan ito. At saka, yung last is insight. Ang insight po is, hindi po ito galing sa mga informant na aming interview, kung hindi. Ang insight po is, ito po yung, kung ano yung natutunan namin sa pag-conduct namin ng aming research, ng aming kagrupo sa aming title na The Live Experiences of Agriculture Teacher. At yun lang po. Maraming salamat. And now, let's proceed to methodology. Good morning, everyone. My name is Rochelle B. Tabaldo,
And my task this morning is to discuss methodology. Methodology, it consists research design, research informant, research instrument, research local, selection process, data gathering, data analysis, trustworthiness, and lastly, ethical consideration. And now let's begin. Research design. Research design. The research design naman po, ito po yung napili namin design sa aming study, ang phenomenological research. Dahil ang aming research is about lived experiences of teacher agriculture. Dahil ang phenomenological research, we explore experiences in person. Sa research instrument naman po, research informant naman po, meron po kaming 4 actives, mga teacher agriculture in Dato Bay Balunto. Research instrument. Ang research instrument po, this study utilizes same structure question as the instrument of the study. Sa research instrument naman po, gumamit po kami ng semi-structure questionnaire para makuha po namin ang kanilang mga data. Research local. Research local, this study was conducted at Dato Bay Balunto National High School. Dito naman po sa research local, kung saan kaming location, nag-conduct ng aming study or nag-interview. Selection process. Sa selection process naman po, gumamit po kami ng dalawang method. First, purposive sampling method, Kurzman 2017. Kalawa, inclusion criteria. Sa first naman po, yung purposive sampling method is, sila po yung napili namin mga informants. Sila po yung napili namin informants dahil sila po yung purpose ng aming study. And ikalawa naman po, gumamit po kami ng mga criteria. At least 2 years sila nagtuturo ng teacher agriculture. And yun lang po, and thank you. Hi, good morning, ma'am. Ako si Jerry Latao, and this is my task for this morning. Today, data gathering method. The data gathering method is, bago may nag-conduct ng aming study, is nag-atag sa may information sa mga principal at si Markel A. Adam. Bago may nag-conduct ng study para kami makapag-conduct dun sa dato dito. Then before I conduct the study, I interview ang mga participants na nagkataga ng mga consent form or permahan nila kung pwede ba sila interviewon. Next. Then after that, nag-set na kami of venue kung asa may mag-one interview. Then nagamit sa pagkatapos na mga parang venue is nag-bayad tulong sa among informant kung pwede kami mag-audio recording for as soon as possible. Kung among interview is kung malimutan na mo, dry na mo i-check ang among ayaw lang di ba nun. Then next is data analysis. Data analysis kung sa mo yung gigamit sa pag-analyze of data. Lysis 1978. First, the kind of the subscription is katong gikan sa mo read audio recording is transcribe naman di bala naman sa papel. Then sa second, extracting significant statement is katong among i-transfer na sa papel is nagkuha mi dito og main point kaya dili tanan bilang ibang ingon, importante. Then, creating permanent meaning. Katong among importante yung ipangkuha is
mo ano mo of meaning. Then, aggregating terminate meaning into the cluster. Then, pagkatapos na to is atong magka-same sila og ipang ingon is di cluster namon. Kung same nilang ipang ingon kung sa among audio recording is di cluster namon. Then, hindi naman is output description. Then, ipuga naman to among ilang atong kung mga same nilang ang meaning para iwanan mo og same tema. Then, same na sila sa 6 to learning to participants for validation. Then, balik naman sa informant for for the validity. Trustworthiness refers to a quality, authenticity, and truthfulness in writing quality research. Truthfulness, one. Kung masaligan ba itong among kita nga informant or masaligan a data. So, ang kantuan, sir, karing, in addition po, is ang trustworthiness is karing dapat makapagtiwalaan mi sa mga informant nga dili jud na mo sila dili na mo igawas ang ilahang identity para maprotektahan namo sila. Transferability is katong gikan sa ay nagamit ni dire of purpose sampling method primary. I-transfer naman ko ang mga data sa among mga pen. This transferability. This confirmability is then confirm naman. O ang number 4 is ang confirmability first is dapat mahimo og fair, dili dapat mahimo bias ang dili mi dapat mahimo bias sa ang mga informant nga dapat kung unsa mong turing sa isa mao pud mong turing sa uban. Dependability is ginadepensahan naman ang mga informant based sa ilang input upon personal information. Critical consideration. Teachers involved in the study where autonomy may be decreased to protect people from explosion of their business. Kumbaga protektahan naman ang mga teacher or mga participants sa ilang business. Informed and voluntary consent is a mechanism for ensuring that agriculture teacher understanding what it means to participate. Ito rin po is yung mga informant is dapat hindi namin sila piner sa aming pag-interview is dapat yung mga nag-volunteer sila or nag-agree sila sa aming pag-interview. Ito po yung ibig sabihin ng number 2. Before we conduct the interview is clear naman sila, explain naman sa ila maayo kung saan ang purpose sa ang research. Beneficence. Kung sa itong mga maka-benefits sa among study or maka-benefits sa teachers.
Confidentially and privacy is monitor. Pinaprotektahan mo ang ilang mga information using coding code name. Justice imply a commitment to assuring fair distribution. Kumbaga, fair mi sa amo ang study of fair mi sa amo ang informant. Health and safety protocols. But before me nagkanda ko study is ensure pa na ensure na mo nga wala may sakit before me nagkanda ko study, and then Ang number 7 po is ito po yung mga gumamit po kami is dapat yung health and safety protocols during our contact of the study is gumamit po kami ng mga face mask at na dapat naka-distance po kami sa aming mga participants. Finally, we should do validity of the collection data. So, is pagkahuman ani is ang amo ang mga gipangsulat is pagkahuman ang transcribe or gisulat na mo sa papel is gibalik na mo sa mga informant nga ipa-check na mo nga wala jud may gibago sa ilang gipangsulat. Result and discussion. This chapter presents the result which consists of the study, individual, and the analysis of themes, especially the lived experiences of agricultures in Dato Bibalunto National High School. Mao na siya ang amang result and discussion. Dili na mo makita ang mga gipangkuha namo nga importante nga data nga among nakandak sa among research. Mao ni siya ang among mga informant, mao ni siya ang active nga foreign informant namo is informant 1 is boy, male 30 and 4 years in teaching agriculture. And the next is female 43 years old and 6 years of teaching agriculture. And the third is female 45 years old and 14 years in teaching agriculture. And lastly is male 30 and 3 years in teaching agriculture. Dito ginawa bagsak ba? And mo siya ang mga table nga among gihimo nami duha ka nami mga gihimo nga table para mahimuan namo o katong mga same nga pag-ingon nila or same idea kay mahimuon na mo isa or i-sauce na mo para mahimo siya isa. Para sa mga challenges encountered by the agriculture teachers. Mo ni siya itong among ipang interview is mo ni siya ang class 30 mo ni siya is gikuha na mo ni siya sa among gi-interview mga informant na mo itong mga same thought or same idea nga ilang ipang-ingon. O an emergent theme is katong gi-sauce na namo sila or katong gi-summarize ang mga narrative, gi-summarize na mga narrative kay gi-sauce na mo into the one word. So mao na siya ang para sa ani is limited number of tools is problem of the tools, is lack of tools or equipments in school, problem of tools. Limited number of tools is problem of tools. So, among gikuha is, ang among emergent theme, aning problem is the problem of tools. The next is, pareho din po yung ginawa namin is, yung mga narrative is kinumbine namin yung mga same or same idea nila at saka in-exhaust pa rin kung anong ginawa namin sa first table is ganun din po yung ginawa namin dito. At dito rin po, parehas din po yung ginawa namin sa tatlo na ito po is yung mga pare-pareho nila na sinabi na mga problema nila or yung mas marami na nasabi nila sa kanilang sa aming
sa aming pag-conduct ng interview. At pareho po nito is some students are not interested of agriculture subject. Ito po is a problem of student behavior. And the next is behavior of student in their agri-craft subject because most of the students are not interested with the agri-craft. Ito po is isa rin po sa mga problem of student behavior. And lastly is not all students are encountered to work. They are students who are really lazy to their work. Ito rin po ay isa rin po sa problem of student behavior. Ito po is problem of tools is one of the challenges encountered by the teachers teaching agriculture. Ito po is yung mga sinabi nila kanina na makatotohanan po is hindi namin gawa-gawa lang. So, ito po is yung mga sinabi nila sa aming pag-interview. At ito, na ganito po yung ginawa namin para makikita po dyan na kung saan namin kinuha na, kung saan nila sinabi yung kanilang data or sa kanilang sinabi na sa aming pag-interview. Makikita po doon sa mga informant, ito po is the informant 1, is makikita po itong sinabi nila sa line 12. And the next is the lack of tools or equipment in school, is informant 2, is makikita po sa line 14. At saka, yung limited number of tools sa informant 3, is makikita po ito sa line 19. Kumuha po kami ng mga patunay na, or kumuha po kami ng references or author na magpapatunay sa na mahirap talaga at problema talaga ang kakulangan sa tools. Problem of seeds. Ganun din po yung ginawa namin sa problem of seeds. Ito rin po yung sinabi ni informant 1, there is no available seeds. At informant 2 mentioned the seeds, the availability of the seeds, there is no enough supply of seeds. Informant 3 mentioned that there is no enough seeds. So, ito po is mga galing talaga sa mga informant na aming in-interview. Ito rin po is this can be seen in the following verbatim account of the following informant. Is dito rin po makikita kung saan yung halimbawa nito is there is no available seeds. Is informant 1 po is ang informant 1 po is a line na makikita sa 22. Pero yung dito po is namali po yung paglagay. So yung tama po dyan is 1. So, yung kasunod po is, ganun din po yung ginawa namin. Si informant 2 is makikita yung sinabi niya sa line 17 to 18. At saka si informant 3 is makikita sa 59 to 16 na kanilang sinabi. At pareho din po ng ginawa namin para mapatunayan talaga na mahirap talaga ang kakulangan sa seeds is kumuha kami ng patunay or references sa aming mga problema para mapatunayan po na ito ay talagang mahirap po talaga ang walang seeds. Ganon din po yung ginawa namin sa student behavior. Para po dito is, makikita po dito is sa informant 1, makikita po yung sinabi nila sa line 20. Yung pangalawa is, yung informant 2 is makikita yung sinabi nila sa line 18 to 19. Yung pangatlo is sa informant 3 ay makikita yung line, makikita siya sa line 13 to 16. At ito rin po yung ginawa namin, pare-pareho rin po yung ginawa namin para mapatunayan talaga namin na yung aming research is makabuluhan talaga siya. Table 2.
coping mechanism use of teachers agriculture is ito po yung table 2. Makikita po dito is yung cluster 3 at emergent team. Ito po is yung mga coping mechanism na kanilang ginamit or yung kung ano yung nasa table 1 kanina na mga problem is dito po is makikita natin kung ano yung solusyon na kanilang ginamit. Tulad ditong cluster theme, ito rin po is yung mga narrative na aming kinuha sa aming in-interview or yung mga importante or yung mga same thought ng aming mga informant. At saka gumawa rin kami ng emergent theme na in-exhaust talaga namin or sinamarize talaga namin yung aming narrative para maging into one word. Tulad nito, I requested tools and then if necessary to project tools so that we have tools to use. 2. Using our common sense, if there's no availability of these tools, we need to provide or use the bamboo stick in cultivating the land. And the third is children should carry common tools because it's also their 4 grades. Sa conformability, sir, is malalagyan po na siya sa credibility. Right? Kung sa itong giingon sa mong informans, wala na mong ginistan, wala na mong gilumagan. Wala itong gilat. Sa dependability, sir, is itagana mo ang mga mong informans, itagana mo mga code name para sa ilang privacy o ilang privacy. Ethical consideration. Ethical consideration is mo na siya kinahanglan siya para maprotektahan ang atoang mga informants na lima diri. Namely, respect for persons, beneficence and justice, consent and confidentiality. First is farmers involved the study where automatically may be destroyed. Mo na siya ginaprotektahan na mo ang mga informants para dili sila ma-aware sa amuang. Next is informed and validation content. Mao ni siya ang voluntary content sa ato ang mga farmers o para i-insecure na mo sa amo ang mga participants. Conformability and privacy, mao ni siya ang gipangtagaan mo o giprotektahan nato ato ang mga giprotektahan mo ang mga informants o gi-privacy na mo kung saan man lang giingon sa mo lang to dili na mo pwede ikalat nga i-private na namo. Justice is fair amo ang pagtrato sa amo ang mga informants. Wala may ginapaboran. Fair lang jud amo ang pagtrato sa inahan. Health and safety protocols. Before we nag-conduct, i-make sure na mo og nag-protocols may o nag-mask may o i-make sure na mo sa amo ang pag-interview nga wala may sakit o nagkuhan mi sa 1 meter distancing. Next is result and discussion. Mo ni siya itong mga gipang-mention na mo dito sa taas ganina o dire na po makita ang mga na-experience sa ato ang mga farmers. First is research informants. Mo ni itong mga di-mention na mo dahil na ipangtagaan na mo og mga code name, mga natuang mga informant para maprotektahan sila. Informant 1 is there who is a female, 43 years old at Morocco-Lubang, Barangay San Jose. Informant 2 is Pikachu, who is male, 17 years old of Morocco-Lubang, Barangay San Jose and 3 years of farming. Informant 3 is Bumblebee, who is male, 15 years old, Morocco-Lubang, Barangay San Jose, General Santos City, and 4 years of farming.
And the last is informant 5 is Dax, who is a male, 15 years old, at Purok Biao, Barangay San Jose, Santo City, and 4 years farming. Dire na to makita atong mga gipalingon namo. Mao ni siya ang table 1, challenges of encountered of spring onion growers. Nabilong ni siya kay na dito sa Colysis 1978. Katong sa ato ang 7 step. Natay duha ka cluster. First is cluster teams. Cluster teams is dire na to makita atong dimensyon namo sa statement sa data analysis 1978 kay na ang cluster team is mao ni siya tong mga gipangkuha namo nga mga importante o mga same nila nga gipangingon nga problema is emergent teams. Emergent teams is mao ni siya tong mga gipangkuga na namo sa 5 and 6. Gipangkuga namo ilahang mga gipangingon nga same nga mga problems ug ginuha namo sila og isa ka word nga mo connect dire. Halimbawa, mag-ingon sila og in trouble of financing. Mugawas gyapon siya dire sa financial problem. And financing and maintenance must be stable. Mo-kuan gyapon siya, mo-connect gyapon siya sa ato ang financial problem. And same ra gyapon siya dire sa ato ang seeds problem. Mao ni siya tong mga ang makita nato dire sa emergent is katong mga gipangkuga na mo gimuha na mo sila isa ka word nga mo connect dire sa ilahang gipangon nga same problem. Financial problem. Financial problem is dili lang sa ingon nga kami gahimo sa ato ang sa katong nga problem. Is nag-mention ato ang mga informants dire sa financial. Dili lang sa informant 1, si informant 3 pati pud si informant 1 ug si informant 3 is nag-mention sila sa financial problem. O dili lang pud sa ingon nga sila ang nag-ingon. Dapat tay author nga nag-ingon ang financial problem is mostly nga one of the problems sa ato ang mga spring onion farmers according to Zhou et al. 2019. Next is seeds problem. Same lang yapon ni siya dito sa ato ang financial problem nga una natong gipakita. Dili lang po si informant 1 ang nag-ingon, kundi po si informant 3. Ngunit dili na ito makita na ang I1 is informant 1. Ang L3 is a line 5. Dili na po sila ang nag-ingon, pati po si Zhou et al. 2019 is nag-mention. Siya gyapon ang nag-ingon na dili lang po seeds problem. Dili lang po sila ang nag-ingon nga seeds problem, pati po siya. Siya ang nagpatunay yapon nga nadyo'y first problem jud ay seeds problem jud ang kadalasan jud sa problema sa ato ang mga spring onion farmers. Same lang yapon siya sa water problem. Table 2. Table 2 is naani siya na dito sa ato ang statement of the problem nga mong gibuhat sa statement of the problem number 2 is a coping mechanism para sa ato ang mga farmers o kung sa ilahang mga solusyon sa pag solve sa ilahang mga problema. Same lang yapon dito kay na is natay duha ka teams. Ang duha ka column, cluster and emergent. There is mo ni ilahang mga coping mechanism. Word of coping mechanism is mga solusyon nila sa solusyon sa ilang mga problema. Mao na gapon ni same na gapon ang mga same nila nga gipakingon nga para ma-solve nila ilang problem. O gimuan gyapon namo sila og isa ka word nga mo connect gyapon dire sa ilang tagsa-tagsa nga mga coping mechanism. Same na gyapon siya dire sa katong mga problem kay na katong sa seeds problem. Mao ni siya ang mga kanya, mga solusyon nila. So sa insight sir now, insight mao ni among na experience og na
kuan sa among pagkandak o interview mga na Na-learn. na-learn. Yes. Kung saan na lang O sir sa pagkandak. kung saan yung Ano to yun? Basta to. disulat ko na hindi na lang mamuli na Ang na-learn na mo as a researcher is ang mga challenges nila nga na-encountered sa Spring Onion. Katugay na mga na-encounter. Akong natunan dito is katong kung paano ba nila masolusyonan ilang mga problema o kung paano ba nila kung sa ba nilang nakuha dito sa pagtanong sa Spring Onion o kung sa ilang mga coping or mga solusyon sa pagtanong sa Spring Onion o mga problema na solusyon mga problema nga nakuha nila. Mao na mo ang na-learn sa pag-conduct na mong study o pag-interview sa mga informants. Sa reference, mao na yung katunayan na mo sir nga wala na magiging mo among study. Dili na to makita ng mga author sa among mga gipang sa among study. Hindi. muli na bagus ko. Okay sir, thank you. O mo na amo ang research nga kamo ang gikabisihan sa pila ka bulan kamong pag-research o pag-type na mo sa ICT. Salamat. Sige, no? Congratulations. So, before that, gusto na rin focus sa pagpupulikanan ng ICT. Bago ko na rin sa trabaho, ano? Pero nga dito sila kay feel ko mas excited sila. Sa palagay niyo, umana mo, wala pa. Sa palagay niyo, wala ka excited, mag-ask ko rin conferences. Ang title niyo, mag-amatch din sa inyong Barangay nun sir. So, maminaw ka, bisag simula sa inyo na maliban na sumagot sila, gusto na kung sino yun magpapagani, gusto na sa Jobet, o kung sila magpilit, sino magtubag, bisag sino lang magtubag. Okay, so ginakalis ko na ko ato ang mga panel, advisor, siyempre, sa pagbiya, no? Ginaremind ka lang mo, whatever question hindi na kung tanang nila, hindi kitulog niya kabundayan mo, tama? Yes sir. Dili niya lang yung goal sa inyong kinagawa. Kung dayan pala mo, grade 7 pala, di patay na mo. Wala. Ang ilang goal sa inyo ay tabangan mo, binaagi sa pagpamutana. So, ang resulta na pag-imindot inyo na, okay. No? Hindi mo na pa sa gawa sa pag-critic ka, malaid ka. Kung hindi ako pag-critic ka sa inyong papel, so ibig sabihin mas okay. Or in short, the more nadagan yung question, the more na imindot ang inyong mga style. Okay lang? And, para i-test ko, kung ka mo bitagbuhat na. Malay mo di ay, mamalit ko kayo nagbuhat na. Kasi kung hindi mo kita nagbuhat, so probably ka mag-alis na. So, muna ang purpose ay mga partner or advisor. Wala patunayan na dahil kaya ninyo sa pagpinaagi sa mga question na kailangan. So, parang pala, sinasabi ko congratulations. Whatever the result, ma-redefense man o sa dili, i-anot man o niya after the question kung mag-redefense mo ba. Okay? So, when we say redefense, tadihan nyo luwa, tutulangan sila, and then, ipinyamin mo for the second time. Pwede ito, papanan ako ng title na sa kalawa. Pwede na yan. Dili na may mainit ka sa cellphone. Yes, sir. Channels na. Yan yung langga para kay dulain mo kayo langga, pero madamay man eskwelahan. Siguro ano lang na sa sobrang nila kadali, kung ba, tapos limited na akong paggamit sa computer, kaya nag-deadline na ako. Experiences of spring onion farmers in Barangay San Jose. Salamat mo na mo yung friends. Hawad sa technology. Keyboard niya keyboard. Keyboard ang kaula. Medyo na... Wow, magda kong loud kasi friends. So, okay man na pag-deliver sa Habang mga? nag-ano si Lando. Okay sila mag-deliver? Ay, ikaw man ang advisor. Habang nag-type na si friends, mga na ang doha ka panel. Later na ang advisor. Advisor mo naman niya. Mag-add lang ko ba? Siya na ang mag-summarize. Pila question, sir? Si Philip pa. Ipagandaan. Sa pantun Kapon yun. na sir ba?
Uy, pagandaan ba na ni Sir? Yan, dapat ano pinarin mo yung mga... So, ready to start? Yes, sir. Ready na? So, Ano ba nang ganyan ako? Space and lucid. what is the significance of your study, or what is the importance of your study? And then, who will benefit from your study? Kinsa ang makabenefit sa iyong study? You conduct. And then, Hindi, sir. Patay mo na sir. Significance. Significance. ano isang importante sa iyong study? Kahalagahan. Kalagahan. Importante siya sir sa amuang study kay tungod gusto na mo mabalaan ug unsa ba jud ang mga unsa ba jud ang mahimo sa ato ang mga spring onion farmers sa pagtanong ani o unsa ba jud ilahang mga na-encountered nga tagsa-tagsa nga problema o unsa ba ilang coping mechanism. Word coping mechanism is unsa ba ilang solusyon sa mga problema nga ma-encounter nila. So, ano mo, kinsa maka-benefit sa iyong study? Sa mga sir, maka-benefits ani sir is kami namin matunan sa pag-conduct ng study o sa mga farmers na among ginterview. And, tanong, kinsa pa? After mga other researcher, pwede nila gamitin ng research. As As a researcher po. magiging sa na siya yung study, magiging Muna siya Mahimo siyang guide para sa ilang sir. Kung mao ni ilahang tanong sir para sa pagtuon ko nila sa research. so meaning nga na may impact sa next generation. Yes po. Kaya, sir. Okay, so good afternoon. So ako pangkalan lang, why did you choose the topic? What's ang relevance sa inyo? Nung mao ni among napili ma'am. Napili na mo ma'am as di lang tungod sa among alan. Dipili na mo siya kay tungod dagan nakita na mo sa barangay San Jose is daghan jud gatanong sa spring onion. O daghan jud sila mga na-encounter nga problema sa pagtanong ani. O gusto na mo mabala ng unsa ba jud ang kani nga mga problema nila. So another one is, how did you selected your informants? Paano niyo i-select ang inyong informant? Gi-select na mo ma'am kay sila among nakita sa pag-observe na mo ug asa ba may mangita og mga informants. Asa mo ang pag-observe ug asa mi nangita og informants ma'am. Nag-atong sa mga farm ug asa ba pwede makakandak sa ilaw interview. Kunya gitagaan naman sila og approval sheet ug pwede ba naman sila kandakan ng interview. Okay. Next is si Joven Apod. Unsa ang mga coping mechanism sa katong mga farmers na experience nila itong mga problems? mga coping mechanism. Yes po. Itong mga kuha nila ma'am, pag-first nila o pag-first nila o harvest, ilang ginaruling ng ilang mga kwarta, kung makulangan sila o financial, pwede nila kuha itong first na kuha nila na harvest, nila gamitin sa ikan. So, isa lang itong problem na ang katong sa financial. Yes, How about the others? Water problem ma'am and seeds problem. Ang seed problem, paano sila nagpupaan? Ang seeds problem ma'am is sa pagtanong nila na katong mga uban nga gipang baligya nila gipalit po nila sa seeds gipalitan nila og seeds o nangita sila source o asa ba sila pwede makakuha og seeds na spring onion. Sa kuha ma'am, sa water problem, wala sila napan sa water problem ma'am, kaya naman sila irrigation sa gikan sa kanan. Pwede na sila mag-tap dito, tapos So, ano naka-identify mo yung dali water problem? Because kuan ma'am kay tungod usahay man po dili pud malikayan na maubsan dili gyapon magagas ato ang irrigation kay tungod sa ulan pud magbaha siya magtara. Ginaganay pa sila. Dapat yung lugar na ito. Magaway-away pud sila ma'am. Dapat naglawag ka magpatubig. Schedule. So, Okay, sige. Ikaw na, sir. So, una pagkatalan ako, how's the feeling ba? Naka-create ka rin study na naka-buong na sa Sa mga sir. Labi kayo sa feeling sir nga nakahimo may ingana sa tungod sa amuang pagpaningkamot o tungod po sa amuang advisor na si Sir Roger sa pag-encourage sa amuha.
super happy jud mi sir kay tungod nakahimo mi gana. Wala may nagdahong nga mao jud na akong mahimo kay itong nangyari pa sir. Una-una pa lang pag ni Sir Roger sa mga makaingon mi nga dili jud na mo kaya kay lisod jud. Pero ug obserbahan mo sir kaya jud. Basta maning kamot lang ka. So, Juben. Sabi mo Juben. Kami kayo sa piling sir. Magkakalibre. Barbary. Wala ka na eh. So, kung motor mong duwa. Floyd din palo, Juben, Balasaba. So, mabasa ang yung mga iksuon sulat ni Juben. Floyd din. So, langis sa kaminaw. Asa man ta dalon sa sunod yung panahon. Ang yung ikabilin. Ang yung sulat na libro. So, malipay ko, maragdala sa inyo, baka ka ng pag magtubag, excited ng isang magtubag, siya ang gipupunta lang, magtubag ng isang, wala na, parang, meaning to sa ikaw mo, kita nag-iwan niya, Yes, sir, sila. ano, makabalong Ipulawan dyan ako, sir. Makabalong sa inyo, kita ingon. Hindi sumuha ka kasi, wala nang may problema sa ilang. Ang kuha lang po, dahil ka lang, hindi ba natin i-specify sa banda sa barangay sa siya? Nalig to ngayon na sir sa ato ang mga nalig to sa mga informants ngayon sa Puro Plumbangan, Puro Plumbangan. Natin to. Dalawa. Opo, barangay San Jose ng Mudano ang criteria sir. May kung diri po sa bukid, Wala man sir. Dito sa Baka may kabigan siya, no? So yung sabihan, napasya po ka na. Curious lang po kay in every success, there's a struggle behind it. May struggle. So, what limitation did you encounter in your study? So, itong kalisod o hadlang na nag-concept mga Sa study. sa ICT. Sa ICT, okay. Limited namin dira sir kay kisa na yung magbaha, kung magulan, magbaha kay ICT. Dili may ka type kay masing panang kuryente, ground, iba na lang. research din yung ginatabaw sa isip na. Yes, Oo, sir. Research sila. Anong gather mo data sa mga encounter ng mga problema? One sir, dili lang katong kwan. Ang among na-encounter gyapon nga problema sir is sa paggahi-gahi namo sir. Kung asa ba may mga kakita o informants, nangitan kung asa ba jud ni mga kandak. Wa jud atong first namo nga problema jud sir. Nga na-encounter namo as a researcher. So, financial lang. Wala man kayo sir kay. Kung sa gilikanan. Marami ng pera. Saan may motor sir? Gasolina na lang. Basta nasa Ganun ba mo? gilikanan. Okay na, move on to it. Okay na, sir. Sigula na. Sure mo? Yan na naman. So, nilitin mo minaw, no? Kay, wala sila pumunta na, happy lang sila sa inyo. No? So, bakit yung nakagabi na, i-validate nila kung kamu, halimbawa, kung hindi ka mo nagbuhat na, una ka lang pumuntahan yung mga pwede, baka natin dila, hindi ka tumbay. So, hindi say, kamu pinagbuhat na. So, let me begin, kung sa tanan, gusto na masuriyahan ng Dominicana, muli ng purpose nga, one living. Wala siya gipatawag para magbulak-bulak lang mo diha. Kana maglingkod lang. Kaya the very purpose siya nung namin din. Para ka po mismo maka-witness kung sa'yo performance sa inyong bata. No? Kamu na nakadungog na so far, mahirap talaga ang research. No? Kung una pa lang nila, parang hindi mag-growing na ilang nawong. Nag-observe pa lang sila sa grade 12. Murang nag-conclude na sila. When you say conclude, nag-decide na sila nga dili nila kaya. No? Pero even ako, nakalimod ko sa ila, along the way, kailang journey, no, nga the beginning is always the hardest. That is the reality of life. Sa kinabuhi nato, ang pinaka-umpisa, whatever job, whatever trabaho nga ang ginabuhat nato, it is normal. Ang pinakauna din ang pinaka-lisod. Pero habang nagadugay, every day, every process, ma-overcome din mo habang nagadugay smooth, naging easy, naging nindot ang tanan, and just as time you will love it. The same with your journey. Isa ginikanan, gusto na ko ipaabot na karong hapon, nagpasalamat ko, na-appreciate na po inyong presensya, para hindi na po mo sintong para kamusta ang performance sa ating bata. This is one of the indicators na ang inyong bata, sa kong pag-assess from the beginning, katong na-under ko sa ilaha, not only me, but some of the teachers nila sa junior high school, sa Mount Faye and children,
Actually, kani sila nga batch na absent to grade 10, no, grade 7. 7 sa. O grade 7. Lalo na si magsugod ko sa iya, ma'am, sa iyong anak, mama niya. Magsugod kay Lloyd. Si Lloyd, nung time na nakita ko siya, so parang may pag-asa. Nga, nalapuan na mama. Murag feel ko, madulo tayo. Feel ko lang bitaw na, opinion ko lang. Hindi siya nag-matter. At the end of the day, kung sa ingon sa tao sa imo, hindi na siya nag-matter. Importante kung paano mo kilala imo sarili. Okay? So, feel ko lang to. So, murag future na bata. Parang ako lang na siya. Pero karoon, na-prove ni Lloyd na ang lang inaisip na ko is strong. Kaya ula-ula isa ga-perform kasi nag-asama ako dati sa junior high school, and then kahit nung una niya pa lang sa grade 11, murag ano lang. So, karoon lang siya nag-bloom as a teenager. So, actually, dili ko nag-expect na ingana sa mag-istorya sa tula. Yes, totoo yan. Mostly sa mga lalaki na mga estudyante. Sa mga formal ganyan, hindi na sila makastorya. Pero kung palagay-lagaon mo sila sa gawas, grabe na sila ka-expressive. Pero sa mga ingani nga butang, murag lisod yun, makatingan nga, ang isa ka bata nga para sa Lloyd na maka-istorya. So, di na ko mag-istorya ang ganhan, about kay Lloyd, na-prove na niya nga, kaya niya. Okay, parapakan natin sila. Eh, mga tuta, ay wala na niya. Mga tuta kay Joben. Si Joben is performing siya, consistent sa honor, unlike kay Lloyd mo nagkaroon na ano ba? Karoon lang, no? So, tama ito yun ako, late bloomer siya. Ibig sabihin, huli ang iyang pagbukat, pag-bloom. So, si Joben, consistent siya. Wala ko lang ito, nga na mag-istorya siya kaya na-question from teacher, nag-sunod na sa answer. So, ibig sabihin, very into the study. Ibig sabihin, hands-on din siya. Kabalo sila kung sa ilang ginapang-type, kaya kung sila din nagbuhat. So, performing din siya, no? Kumauta na yung mama. Pero itong mga prior conversation na mo ni Mama Ruben, nagapunta na siya, kamusta na mga anak? Nag-reply na ako, nagbaba din niya. That is the reality naman. So, yung honors, imbis nga, with high honors ka na nababa siya. So, it's because parang siguro sa barkada o sa tuwingana. Pero karon din, ang iyong performance nag-approve siya na sometimes, kung mag-down tayo, there always be a time na pwede tayo angat. Why? Bakit sinabi niya? It's because hanggang buhay tayo, meaning to say, may pag-asa. Hindi porke this day, lugmok ka, bagsak ka, nahirapan ka, habang buhay ka na lang ba maging ganyan? Hanggang may buhay, so ibig sabihin, pwede tayong aangat araw-araw. Hindi, may isang sa life kasi, no, kay Lloyd at kay Joben, sa life, not all the time we are perfect. In fact, most of the time, we encountered failure. Parang study nila. Before it became a masterpiece, okay? Parang puzzle kasi yan. Bago naging ganyan, kaganda yung ginawa ninyo, butay-butayan. There is a journey to fix every piece, every pieces. Buuin nyo siya. Karon, if you're gonna stop with that journey, you cannot assemble the masterpiece. Hindi mo siya ma-fix parang puzzle. But, despite na may pinagdaanan ka na mapagsubok, there's yung mga challenges na encounter, sinabi niyo sa kanina, finances, struggle, sa mga ganyan-ganyan, no? So, sasabihin ko, and nothing can stop us to go further. Sa Tagalog, walang kahit sino man, anuman ang makahadlang sa atin para maabot natin ang tagumpay sa buhay natin. You know what? There's only one enemy that we need to be mindful of. Isa lang, enemy natin. Not your mother, Mama Lino, Joven, and Hoyden, not your teachers, and not even your classmate. It is yourself. Ikaw yung kalaban mo, dili iba niya tao. Okay? So, it's good that you treated this journey na it is a challenge. Okay? May mga coping mechanism kayo in application to yourself as you have the challenges sa mga farmers and the coping mechanism. At the same time, you
encountered already na kabukod, you have the challenges at the same time, you find way as your coping mechanism na kanang makalingkawas to provide a masterpiece just like this. You know what? Sa mga parents, kani siya ng activity, it is a preparation sa ila sa college. So pag nagtao pa lang sa ila, kayang-kaya nila mag-college. Why? Because meron pa silang grade 12 another 1 year. After grade 12, wala sila gamay, and then mag-first year college na. Ibig sabihin, kung ngayon ganito yung kaganda yung performance nila, how much more when they will arrive in college, mas gaganda pa, no? Ang magagawa nila. So, bakit ko sinabi ito? Ibig sabihin, since andito kayo, meaning to say, you really support them. Sa akin naman, as the teacher, representing this everybody in the school, we encourage you na magpatuloy pa rin ang supportan sa mga bata. Why? Bakit ko sinabi yan? Akala lang natin na ganito lang talaga sila, but when we have the support, kaya sa akin, akala ko hindi nila kaya. But andyan lang ako, ituro, ibigay ko lang lahat. Kung anong kailangan nila, problema na nila yan kung paano nila buuin. Kasi ako hindi ko pwede buuin lahat yan. Kasi pag ako bubuo lahat yan, sa akin yan. Walang pwede sa kanila because ako yung bubuo. Pero binigay ko sa kanila lahat, regardless kung ano yun, basta binigay ko lahat, tinuro ko lahat, pina-practice ko na paano magsalita sa gitna, paano kumalo sa gitna, lahat-lahat, paano gagawa na. You see my journey as a teacher, magturo ng research, ituro mo ang theory, ituro mo ang concept, after that, mag-ICT teacher ka pa. Okay. Eh, hindi man ka pwede mag-ano kay Ma'am Joy sa ICT o kay Ma'am Bell, kasi may klase din sila. So, mahimo na kag-ICT, so kaliwat kanan, remember, dili lang 5, 8, 10 imong natudlo na bata. Daghan. And dili ko ka mag-expect na tanan nga bata ng mga mothers, mga parents, hawod na silang ICT. Siguro sa Dota, sa ML, perfect yung nila. Pero ka ng mga terms of educational purposes, mayayani para i-present mo for the grade, for education, hirap talaga. So, isa-isaw din yung mga bata. After that, hindi lang nimo sila basta-basta ka ng tudluan niya ka na paano mag-type dito, maggamit pa sila ng application, PowerPoint. And sa paggamit sa PowerPoint, mayroon pa yung tinatawag na standard. Kaya kung sila na mag-type na, isa pa lang ka slide, puno na. Puro na nila chapter na discussion, you need to teach them also. O karon, gusto ko lang i-explain para unya sa inyo, ibalik ko sa inyo. Karon, pag humana nila PowerPoint ana, da lang makutog. Dili. Sir, paano na mong istoryahon? Ari na po si teacher. Nga na magtitog sa tugla. Nga kung nakakapap sila sa inyo na nasa nila, it's because na-train sila. Dapat inyanin inyong suutong, formal man din. Pang-education yun, pang-formal event. So, pagkahuman na nila, meeting man eh. Kunya, ang kanya ko nilang kami nila, snacks. You see the journey? Sobra ang journey pinagdaanan nila. So that's why, na makita ko lang sila na nagayaw-yaw sila nila. Nga katong trapo nga akong giisip ganyan, stats. Nga kung ang bata, mabuo siya ba as a person na makatindog diri. So it takes a journey. Di sa basta-basta. Karoon ako ibalik sa ginikanan. It is a challenge sa ato. It might be na makalisod sa kinabuhi. No? But I tell you, ang kalisod sa kinabuhi, dili sa hadlang. Why? Because na yung mga teachers din. I'm sure 101% may kalisod din sila si Sir Drake, si Ma'am Faye, and si Sir Bian. Wala yung nagsugod sa mga nadako mo. Tanan medikan sa trapo. Hindi mo na magtrabaho yung papa sa mo, bilis na kalisod. So yun nga na. So regardless of kung sa story na ako, no, pero ang pinaka-importante yun bilang ginikanan is ang support yun. Bahal, kay inyan yung reality, dahil mga bata, they are very excited sa ilang future, pero sad ko sa inyo, may ginikanan na may support. Naabot na mga sa iba na mga dimension nga, daghan ginikanan, excited mag-support sa bata, pero ang problema na po, ang bata. So you, dear parents, you are so blessed. Why?
ano kayo, equal. Makikita ko lang kay Lloyden, very interested sa future niya. And kay Joven, very grabe na mag-dream sa kinabuhi. And here comes the fact na nandito yung parents nyo, meaning to say, you are compatible. Ibig sabihin, they are part of your journey to build your dreams. No? Dito mag-isip sa kalisod. Actually, kung siya tag-isip sa kalisod, tapos sila ang kanin sa atong bata, hindi na sila makakasod. Pero kung isipon lang nato, kung usay na sige lang, support, bisag magkalisod na, magkataman. Pero I tell you, walay kalisod na maglugal. Everything is just temporary. Kasi akong mama dati, isang baligya ang kalong, maggulay. Kailangan to 5 years, 4 years na, natapos na. So karon wala na po yung baligya. Lain po, baligya ko pag-iapos sa ang talong. Ibig sabihin, lahat ng mga pinagdaanan o pagdadaanan natin sa buhay, temporary lamang. Kung mag-eskwela mo, kung mag-push mo sa ilaw another 4 years, temporary lang ng 4 years, and makabuo mo masterpiece na si Lloyden and si Joven. Just be excited. No? Malang maging doctor of engineer spring onion. Kaya nasa. So all in all, no, na-exceed nila. Wala sa exceed na lamangan. Na-exceed nila ako ang expectation. No? Na hindi ko patuog na ano, na higanat yung ka magtubag do. No? Ano ba mo lang? Bakit tulog do? Sabi practice nyo mo. Ako mo karoon yung maginikanan karoon. So kung kumusta nilang journey preparation sa aling na class. Gusto na po, no, before ko mag-end, no, congratulations sa inyong duha. And of course, sa inyong parents at sa mga teachers ninyo. Kaya itong mga colloquies na nasa likod. Supportive. Supportive kayo yung mga sige, no, congratulations, Joven, and congratulations, no. Sige, ang mga tama sa pagbilitan na, no, kamusta inyong journey po. Of course, ano din mo, hands-on din mo. Kung sa kaya inyong mga na-observe yung mga anak o na sa ilang journey, no? Kaya kani siya, na sila din para i-prove na nangayon ba sila kwarta, ma? Yes, no? Para at least, no, bisag tatlo ng saging na. So actually, kani, wala ko rin sila ginabiman niya kung sa ilang, ano, basta, usa lang na, no, wala na problema. Mga pictures, maglikod na, kasi wala din na. No, pero sila, nag-ano din na, nag-prepare din na sila. Asa ko magsugod nila, no? Sino mauna sa inyo, mama? Magtundog nila. Sige ba, ikaw na mauna, ma? Kapag din joker niya, kaya sa journey sa kanyang research niya, kung nag-auna sa ba, sa usa yung napansin na pagbuhan niyo sa iya. Ito, no? Joven, no, wala pa problema, mayroon na siya bukas. Yan din mismo, ang ano, mayroon siguro sa lalaki o babae mo na kay si Jillian, kung ano kayo si yung mahod. Ito mo kung Jude, siya lang yun na siya. Kung Lunis pa mo na siya nag-ingon. Nag-order ang tako, ano, yan, sige makakancel. Nag-order ko kasama cake, yan, sige makakancel ang deliveries. Gaya na, wala mo niya gita ng pizza. The difference natin. Very different. Para bakit ang pizza? Tungkol sa pizza mo. Tubig lang yan ko. Thank you, ya. Ano, nangimo ka, bisa mo na ko ano. Tsaka, ay lang. Ilang ko. Kabalo ko sa na-experience mo na kay Juben. Napatawa pa yung isip lang. Di ba ako na siya pero wala man po siya appeal. Lang yun sa grupo. Nasa grupo mo. Tapos hindi mo na siya, ano, pero hindi na siya expressive kayo sa kuha ng murag ano na siya. Pero tarong mo na siya. Nadala lang din siya. Nagilak-ilak lang to. Ano lang, ng proud lang to. Nakahilak sa proud. Mo lang to. Love you, ya. You too. Pero wala man ko ano, sir. Wala ko yung nga nag-ano siya sa kuha. Mo lang na-proud ko sa iya. Nakahilak lang ko sa ano, kanipay. May nanay lang naabot ka rin na siya. Kaya wala ko nila siya. Wala na wala.
Siya lang yun na, tingala na lang ko. Asa naman ka niya na amin dali nag-ano, anak ko. Wala yun siya nga, ano na, pati ako magkulaw. Wala. Kay ano, Mola, sir. Mola, mag-isip pa mo tayo sa mga sir. Kung asa na kasi Kaya hala pag-siguro ng mama. Oh, mayong Ako, murag ma-expression namin ko. ala. Kasi sa kanya, si Lloyd din, dili mong good siya nagdako sa kanya. Pero, murag, na-prove na ako ba kaysa una gina, bawalan na siya naman. Macau, eh, siyempre, ginikanan. Ginabawalan ako na magsaka sa San Jose. Anak, kasi binuang siya ba. Pero, murag na-surprise ko. Na nakita na ko nga ako na siya improvement sa iyang pagkantang. Pwede ka sa first year. Wala ko sa kasaka o kuan stage. Anak, parang na grade 11 na siya. Na-surprise ko isang sa iyang kakaginay. Istoryanin na. Wala na ay improvement. Isa na to ka anak na wala nagtako sa to. Pero salamat yung sa inyong ipakita. Na-surprise yun ko. Sabi na ko, nagbinuang ka. Kaya ka-focus man ko siya sa announcer sa basketball. Magkunin mo lang. Malangon ko ba? Kaya sabi na ko, diwala niya ang study. Siyempre, anak ko, murag, duha ang iyang, murag, basig, mabuang ng atong anak. Bakay siyempre, basketball o sa study. Sa pulaw, anak ko. Basig, dili ta makasaka og stage ani pero na surprise gud ko sa gipakita ni Lloyd din sa ako salamat padayon lang yung kay naami nga mo support ko sa imo nga kay useless ang ipakita nimo nga wala ni mag-support kay murag proud pud ko nga nakita na ko nga naing ana ang imong ipakita sa ako salamat ug maayong hapon. na parang hindi ko, okay na akong graduate. So, siyempre, sa gulay kasama, cake, hindi mo mag-reduce. So, with that, nagkasalamat kay parents, teachers, and especially sa inyo. So, actually, bisag unsa nila katudlo, support, o tudlo, bisag unsa na mo pag-guide sa inyo, kung kamo mismo willing, wala din matapos. So, with that, congratulations, and dili mo magre-refrain. Mag-provide yung hard. So, lastly, sa qualitative research, ito yung title, Aranda. So, na-lived experiences, diba? Yes po. Okay, so gusto na ako i-challenge sa mga tanggalin nyo na pinaagi ang ipulin nyo na itong word na result ito sa inyong study. Example, nag-struggle sila, nag-listen sila, so, struggles of spring onion farming. Struggle. Pero hindi struggle ay utang na kahon. Depende sa inyo. Magsabot mo rin yung studyhan mo ang resulta. Huwag mo muna po mga team, emergent team, na magsama na sa tinuok na journey sa spring, united. So, ang mag-remain nila is of spring onion farmers in Barangay San Jose. Ang mawala lang is experiences. Ang lived experiences, ginagamit siya sa phenomenological studies, specifically qualitative, pag mag-proposal. So, yan na siya pinabutan. Pero pag after na sa findings, so ilisan na siya. So, depende po kung ipailis sa inyong teacher, kung hindi, okay lang. Wala po siya. Depende sa inyong subject. So, wala na, ako na teacher, so ulitin mo. Kaya wala pang kayo mga major, mga unlike sa grade 2, so daming mga revision. Kaya na siya. So, ngayon pa ba kung masabi, wala na. Yes. So, our next step is mag-picture taking. Kamusta dalawa, so kung ako yung manuscript, pwede mo maghiram sa inyong mga teachers. And then kamusta, and after that, inyong mga teachers. And after that, ang inyong parent. Proud parents. Proud parents. Dapat nagulit ko na parents mo. Ayan na sir. Okay lang. Sasalina pa rin dito. Wala na sila libro. Water, si Ryder, si Juben. Mali, pero ang gawa ko pa, tatlo.
Sebab kita yang orang kita yang title ya. Mga professional. Noon na mo lived experiences. So, Dikit daw mo ba ay sa yeah. For sure, mag-change profile gid siya. May taga-silihan, Next, taga-Oscar, mga teachers sila. taga-talungan. Taga-talungan. Mga mister? Parents, Mga kulong ko yan. dapat din mo mama. Dapat din mo mama. Ada kan kamera malo eh. Asa ka na official lang. Waki. Kada kulong ko sir, pwede mo pala mga kulong ko sir. Ayan, okay. Ako sa defense ng blue na. Nasa yung sabi in defense? So, congratulations. Juben and Lloyd. Pwede na mo matulog guys. Ako sa relax.